May kayo mga nang kakabsan na eh. Nagado nga mangga from Pinas. Manganta yun. Ops, balik na ta. No. Ay, aji ko dito. Spanish mango. Tawag namin dito Spanish. Nagkanti. Nadim ah. Kasi kamo na. At yung ba't makisabsabay nga mga kanyak timangga? Bata. Ang ginawa isang taglaladutan. Di mo nga. Mayat mo siya? Hindi. Saan na siya agobrami yan? Sama kayo. Dati mga talaga, sa amad lang. Huwag ka nga. Tatay siya. Kariri mulaan. Punta mo. Di ba? Di ba nga sabi? Mag-relax ko yung sa mo siya. Buwas. Ito pa may sata. Ba't mo ka na yun? Ba intiti may isa. Kaya mo pa tamang ka? Ngayon ka. Hindi masama si Daktal. Pilipinas namin nato. Ay mas siguro. Kung ito yung Spanish mango. Gusto. What? Ang taki ka na ito eh. Handa na hanta sa ba? Nakontra. Pakumayo, gumaganto mo. Karamang tate. Ang digligod ba lang na bata? Ang damat ka. DS. Pasado lang sa ison, di ba? Uy, no, 6:13. Grabe. May gamin ka ma. Nung gusto makontra na, di pa nagduldul. O, kung nausan ka na. Di ko parang nabigat. Palagit mo diya ko. Ba't stay out niya? Ha? Ba't stay out? Hmm? Hindi mas talaga? Naon mo dito ko? Una. Ang pangalan mo kaya? Ha? Ang pangalan mo? Sarap. Sigurado nga, lumalaki niya. Boses na, sulat ka. Oh. Tara, mataman.